wag mo ako igagaya sa mga binabata-bata mong mga influencer. Kung gusto mo magdemanda, magdemanda ka. Hindi mo pwedeng pasusin sa personal, di kita kilala. Well. Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Ang nag-iinitang issue at panibagong issue na ginagawa ni Kiko Matos at ni Rendon Labrador. Dahil sinampal ni Rendon Labrador itong si Kiko Matos at nagtamo ito ng pasa sa mukha. At dahil nga sa kaangasan ni Kiko Matos ay hindi na napigilan ni Rendon Labrador na masampal ito sa mukha. Ayun, nasabok tuloy. Dahil nga sa simulat sa pool pa lang mga idol ay nakikitaan natin ng kaingayan itong si Kiko Matos. Dahil sa habang naglalaro itong si Rendon Labrador ay nagtatrash talk itong si Kiko Matos. At tila nawawala ng professionality. Dahil hindi niya maipakita sa mga tao ang pagiging professional nito bagkos ang pagiging tambay ang pinairal niya. Kaya naman siguro ko hindi na siguro napigilan ni Rendon Labrador ang kanyang pagtitimpi. Kaya naman nasabot ito dahil sa sobrang angas ng ipinakita niya. Kaya naman nararapat lang siguro sa kanya yan para magbigay aral na rin dahil sa sobrang dami na ng kanyang mga hinamon na hindi pa siya nabibigyan ng kasagutan. Heto na nga ang hinahamon niya. Ang hinahamon niya sa boxing world o sa URCC na si Kiko Matos ay naghahamon kay Rendon Labrador at ngayon naman ay tinamaan na siya. Panoorin natin ang clip nito at ang reaction ni Rendon Labrador. Guys, Rendon Labrador here. Kakauwi ko lang ng bahay and siguro alam nyo na yung naging issue kanina sa game. Very disappointed ako sa naging game ko kasi hindi ko na ibigay lahat. Yung floor, madulas talaga. Kahit na anong pilit ko, hindi ako makagalaw guys. Pero game yun eh. Ina-accept ko yung pagkatalo. Yun, Kiko, masasabi ko kay Kiko, hindi lahat ng influencer pwede mong ganyanin. Hindi lahat pwede sa scripted. Wag mo ako igagaya sa mga binabata-bata mong mga influencer. Kung gusto mo magdemanda, magdemanda ka. Hindi mo pwedeng pasusin sa personal, di kita kilala. Hinahayaan lang kita sa social media kasi business yun eh, ganoon naman talaga eh. Pero sa personal, hindi lahat ng tao pwede mong bastusin. Tandaan mo yan. Gusto ko magpasalamat guys sa lahat ng sumuporta. Very disappointed ako sa sarili ko. Boss MG sa Battle of the YouTubers, maraming salamat. Ang masabi ko, Kiko, kung gusto mo talaga ako labanan, kung may galit ka sa akin, mag-schedule ka ng game. Hindi yung trash talk eh. Puro ka daldal eh. Nakakaya sa daming nanonood. Nandun tayo para mag-promote, para ma-encourage yung kabataan na mag-fitness. Pero wala eh. Hindi mo lahat pwedeng bastusin, bro. Kung sa social media, madaldal ka, sa personal, hindi pwede yun. Hindi pwede yung style mo sa akin. Sinampal kita ng katotohanan. Kung gusto mong lumaban sa akin, sabihin mo lang. Marami kasi madadaldal sa social media. Sa personal, yan. Sa social media, hindi kita masasampal eh. Pero sa personal, mag-ingat ka. Guys, thank you so much sa suporta. Sa lahat na nagtiwala. Very disappointed ako talaga. Kanina pa ako nag-iisip ng di ko alam sasabihin ko. Na-frustrate ako dahil napaka-unprofessional ni Kiko. Kung gusto mong sumikat, mag-grind ka kasi. Hindi yung magbabash ka ng tao, hindi yung magdi-disrespect ka ng tao para sumikat ka. Negative. Buti nga, sinampal lang kita eh. So yan guys, tapusin ko na yung live. Gusto ko lang mag-update kasi sobrang dami po nagme-message sa akin. Hindi nila alam yung nangyari. So yun lang.